Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Joaquin. Taong 1942, Cagayan de Oro. Kadalasan, sa pagitan ng babae at lalaking nilalang na hindi kauri ng mga tao, mga lalaki ang nahuhumaling sa mga babae na ordinaryong tao. Marahil ay hindi na bago sa kaalaman ng nakararami na may babaeng nagustuhan ng isang lalaking hindi tao, gaya na lamang ng engkanto, kapre, duwende, at iba pang uri ng nilalang sa mundong ito. Hindi na magugulat ang karamihan kung makarinig sila ng balita na may babaeng naibigan ng isang lalaking duwende, kapre o engkanto. Ngunit ang kwento ng binatang si Joaquin ay tunay na kakaiba sapagkat siya ay isang ordinaryong tao na naibigan ng isang babaeng aswang kung saan hindi siya pinatatahimik ng babae at laging ginagambala. Masuklian lamang ang pagmamahal ng aswang na ito. Kabaliktaran sa madalas na nangyari ang kwento ni Joaquin, at ito ay dahil sa naibigan siya ng isang babaeng hindi maituturing na ordinaryong tao. Aswang nga. Naninirahan si Joaquin at ang kanyang pamilya sa isang tabing dagat. Mula bata ay pangingisda na ang ikinabubuhay ng pamilya ng binatang ito. Maaari ring natuto si Joaquin kung paano manghuli ng isda at pumalaot. Madalas kasi siyang sumasama sa kanyang ama na pumalaot kahit noong bata pa siya. Lumaki si Joaquin na hindi naramdaman ang pagmamahal ng isang ina. Isa kasing kabite niya ang ginang at sumama ito sa kung sino-sinong lalaki, kaya kahit masakit para sa ama ni Joaquin, ay pinili niyang hiwalayan ang kanyang asawa. Sumama na nga ang babae sa dati nitong kalaguyo na ngayon ay nagkaroon na sila ng anak at bagong pamilya. Hindi na rin pinili ni Joaquin na sumama sa kanyang ina dahil meron pa siyang nararamdamang konting pagkamuhi para sa babaeng salawahan. Alas 6 ng gabi nang magkagulo ang pamilya ni Joaquin dahil wala sa kanilang bahay ang lolo ng binata na si Lolo Fernando. Kasama ang ama ni Joaquin na si Mang Benjo ay hinanap nila ang matandang lalaki sa kanilang kapitbahay, ngunit wala ito roon. Hindi mapigilan ng binata ang mag-alala para sa kanyang lolo, lalo na't tinuturing na wala sa tamang pag-iisip ang matanda. Tay, wala talaga si Lolo sa bahay ng kapitbahay natin. Kanina pa ako naglilibot dito pero hindi ko talaga mahanap si Lolo Fernando eh. Nag-aalalang wika ni Joaquin sa kanyang ama. Tagaktak na nga ang pawis ng binata kahit malamig ang simoy ng hangin. Ako rin anak eh. Lahat ng kapitbahay natin, pinagtanungan ko na kung nakita ba nila ang lolo mo. Pero hindi raw talaga eh. Ewan ko ba kung saan na naman nagsuot yun. Bigong tugon ng ama ni Joaquin na si Mang Benjo. Tay, nag-aalala na ako. Hayaan mo anak. Hanapin natin ulit ang lolo mo sa dalampasigan. Baka naroroon na naman yun at nag-aabang ng sirena. Alam mo na. Wika ni Mang Benjo. Ibig niyang sabihin, ang kasalukuyang kalagayan ng pag-iisip ni Lolo Fernando. Madalas kasing sinasabi ng matanda na palagi raw siyang maghihintay ng sirena roon sa tabing dagat at sasama rito. Napailing na lang si Joaquin tsaka sumunod sa kanyang ama. Nagtungo na nga sila sa dalampasigan. Ilang minuto nila itong binagtas hanggang sa narating nila ang dulo. Wala pa rin silang makita maski anino ni Lolo Fernando,
kaya naisipan ni Mang Benjo na umuwi na lang sila at baka naroon na sa bahay ang matandang lalaki. Sige po, umuwi na lang tayo. Imposible namang tinawid ni Lolo ang dagat. Baka nga naroon na siya sa bahay habang abala tayo sa paghahanap sa kanya. Pagsang-ayon ni Joaquin kay Mang Benjo. Ay, ganun na nga anak. Muling tinahak ng mag-ama ang mahabang dalampasigan hanggang sa lumiko sila ng daan papunta sa kanilang bahay. Habang malayo pa sila ay natatanaw na nilang meron ng ilaw sa loob ng kanilang tahanan, kaya mabilis na tumakbo ang dalawa at agarang pumasok sa kanilang bahay pagkarating dito. Hindi nga sila nagkamali. Naroon na sa loob si Lolo Fernando. Nanginginig ang matanda habang nakaupo sa sahig at nakatitig lamang sa pinto. Lolo, narito ka na pala. Pinag-alala niyo na naman ho kami. Bungad ni Joaquin sa matanda, tsaka ito nilapitan. Tatay naman, saan ba kayo nanggaling? Sabi ko naman sa inyo, huwag kayong umalis ng bahay na wala kayong kasama. Giit naman ni Mang Benjo na bahagyang pinapangaralan ang kanyang ama. Hindi sumagot si Lolo Fernando. Merong binubulong ang matanda, pero hindi ito sapat sa lakas para marinig ni Joaquin at Mang Benjo. Mababakas din sa mukha ni Lolo Fernando na tila ba siya ay kinakabahan. Lo, ano po bang nangyayari sa inyo? Takang tanong ni Joaquin nang mapansin ang kakaibang ikinikilos ng matanda. Ilang segundo muna ang lumipas bago tumugon si Lolo Fernando. May aswang doon. Patay ang babae. Patay siya. Kinakabahang wika nga ng matanda. Agaran namang kumunot ang noon ni Joaquin at Mang Benjo sa tinuran ni Lolo Fernando. Ay, nako Lolo. Kung ano-ano na naman po ang sinasabi ninyo. Mabuti pa, maghapunan na po tayo at nang maaga tayong makatulog ngayong gabi. Wika ni Joaquin. Habang pinapakalma ng binata ang kanyang lolo, ay kumilos naman si Mang Benjo at nagtungo sa kusina para ipaghain ng hapunan ang kanyang buong pamilya. Kanina pa kasi nakapagluto si Joaquin nang bigla nga silang nagkagulo dahil nawawala si Lolo Fernando. Ngayong nagbalik na ang matanda, ay hindi naman nila ito makausap ng matino. Maya-maya pa ay hindi inaasahan ni Joaquin nang biglang umiyak ang kanyang lolo at wala itong ibang binabanggit kundi ang mga katagang aswang, may babae at patay. Tila ba nais sabihin ng matanda na may babaeng pinatay ng aswang? Maaaring nakita ni Lolo Fernando kanina ang pangyayaring yon, ngunit hindi naniwala si Joaquin sa kanya, lalong-lalo na si Mang Benjo dahil nga iniisip nilang wala sa tamang pag-iisip ang matandang lalaki. Hindi na lamang nila ito pinansin pa. Sa halip ay pinilit na lang ni Joaquin ang lolo niya na magtungo sa kusina upang makapaghapunan na sila. Pagkatapos ay agaran na nga silang natulog, kahit hindi pa rin matigil sa panginginig si Lolo Fernando at madalas pa rin na binabanggit ang mga katagang yun. Mabuti na lang at kalaunan ay kumalma na rin ang matanda, kaya payapa nang nakatulog ang tatlo. Kinaumagahan, maagang nagising si Joaquin dahil sa ingay na likha ni Mang Benjo. Ginigising ng Ginoo ang kanyang anak para samahan siyang magtungo sa tabing dagat. Bakit po tay? Anong meron? Ang aga-aga niyo naman po akong ginising.
Saad ni Joaquin habang hinihilod pa ang kanyang mga mata, tsaka siya dahan-dahang napabangon mula sa higaan. Bilisan mo riyan, iho. Meron daw 2 dalaga na taga rito sa atin ang ginamit at pinatay. Naroon pa raw ngayon yun sa dalampasigan. Wika ni Mang Benjo na agarang pumukaw sa diwa ng binata. Ano pong sabi niyo? Gulat ngang tanong ni Joaquin. Dahil sa sinabi ng ama ng binata, ay napabalikwas na nga ng bangon si Joaquin. Bigla kasing sumagi sa kanyang isipan ang sinabi ng lolo niya kagabi. Kaya labis na nakakunot ang noo ni Joaquin habang bumibilis ang pintig ng kanyang puso nang sabay silang pumanaog ni Mang Benjo sa kanilang bahay at saka nagtungo sa dalampasigan na tinutukoy ng kanyang ama. Dahil sa pagmamadali ng kanilang kilos, mabilis ngang nakarating sa dalampasigan ang mag-amang sina Benjo at Joaquin. Bumungad agad sa kanilang paningin ang pagkukumpulan ng mga tao sa unahan, kaya dali-dali nila itong nilapitan. Maraming tao ang nakiusyoso sa malagim na sinapit ng dalaga, kaya hindi magkamayaw si Joaquin sa kasisiksik ng kanyang sarili para makadaan siya at makita ang nasa gitna na pinalilibutan ng mga tao. Doon nga ay kitang-kita ni Joaquin ang bangkay ng dalaga habang yakap-yakap ng kanyang humihiyaw na ina. Mapapansing wala ng saplot sa katawan ng bangkay, ngunit tinabunan lamang ito ng isang malaking tela upang matakpan ang katawan nito. Ano pong nangyari sa kanya? Tanong ni Joaquin sa lalaking katabi niya. Ginamit daw, iho. Pagkatapos pinatay. Tugon naman ng lalaki. Hindi may paliwanag ni Joaquin ang kaba na agarang gumapang sa kanyang puso. Ito ang unang pagkakataon na may nangyaring ganito sa kanilang lugar. Sobrang tagal na nilang naninirahan sa tabing dagat. Ilang dekada na rin silang namumuhay roon. Ngunit ni minsan ay walang nangyaring ganitong uri ng trahedya o krimen. Kaya talagang dinadagsa ng mga tao ang dalampasigang yon dahil sa pangyayaring ito. Bukod pa rito, labis na nagtataka si Joaquin sapagkat hindi naman nila nakita ang bangkay na yon kagabi habang naglalakad sila roon ng kanyang ama at hinahanap si Lolo Fernando. Nakapagtataka para sa kanya sapagkat pag-uwi nila ay naroon na sa bahay ang matanda at sinasabing meron di umanong pinatay sa dalampasigan. Kung ganon, dapat sana ay nakita yon ng mag-ama sapagkat tsak na naunang mangyari yon kesa sa paghahanap nila sa matanda doon sa dalampasigan. Gayunpaman, inisip na lamang ni Joaquin na marahil ay hindi lang talaga nila napansin ang bangkay, lalo na't hindi naman alam ng binata kung saan banda ito natagpuan. Hindi niya na rin piniling alamin pa. Hindi rin kilala ni Joaquin ang dalagang biktima, subalit pamilyar lamang sa kanya ang mukha nito. Hindi kasi mahilig makihalubilo ang binata sa kababaihan, kaya mas marami siyang kakilalang binata kesa mga dalaga. Maya-maya pa, nagulat si Joaquin nang kanyang marinig ang boses ni Lolo Fernando. Sumunod pala sa kanila ang matandang lalaki. Hindi man lang nila namalayan. Ginamit si Ineng ng lalaking aswang. Ginamit siya ng lalaking aswang. Ginamit. Lalaking aswang. Wala sa sariling wika ni Lolo Fernando. Agarang napalingon ng mga tao sa matanda, ngunit hindi na rin nila pinansin ito, lalo na't lahat sila ay alamang tungkol sa karamdaman nito sa pag-iisip.
Gayunpaman, may ibang nagbigay ng atensyon kay Lolo Fernando at nagtanong pa ng husto, ngunit sinuway na sila ni Joaquin dahil hindi dapat papansinin ng mga sinasabi ng kanyang lolo. "Ano ka ba naman, Lolo? Talagang sumunod ka pa rito? Tayo na nga't umuwi na tayo." Wika ni Joaquin, tsaka bahagyang hinila ang pulsuhan ng kanyang lolo. Maniwala ka sa akin, Apo. Isang lalaking aswang ang may gawa niyan sa babae. Nakita ko siya. Saad pa ng matanda na nagbigay ng kilabot sa katawan ni Joaquin, bagaman pilit itong hindi ipinapahalata ng binata. Dahil sa sinabi ni Lolo Fernando, lalo siyang hindi tinigilan ng mga taong nagtatanong sa kanya. Naaalibadbara na si Joaquin kaya inaya na talaga ng binata ang kanyang lolo at ama na umuwi na sila. Agad namang sumang-ayon si Mang Benjo, kaya sabay na nga silang umuwi ni Joaquin at Lolo Fernando. Parang bata namang inaakay nila ang matanda, pabalik sa kanilang bahay. Habang inaakay nga nila si Lolo Fernando, ay panay naman ang paglingon ng matanda sa kumpulan ng mga ito na parabang isa siyang bata na inilalayo sa kanyang mga laruan. Pagkarating nila sa bahay, hindi mapalagay si Joaquin sa sinasabi ni Lolo Fernando. Hindi kasi sukat akalain ng binata na totoo ang sinabi ng matanda kagabi na merong pinatay sa dalampasigan. Ang akala ni Joaquin kung ano-anong bagay lang ang sinasabi ni Lolo Fernando ng mga sandaling yun. Kaya gano'n na lang ang pagtataka ng binata nang malaman niyang nangyari nga ito. Mahirap naman para kay Joaquin na isiping nagkataon lang yon sapagkat napakaseryosong bagay naman kasi nito. Pinipilit din ni Lolo Fernando na inaswang muna ang babaeng biktima bago ito ginamit, subalit hindi naniniwala sina Joaquin at Mang Benjo. Sa isip ng binata, paano naman nangyaring inaswang ang dalagang yon? Gayong wala namang maski anumang sugat ang katawan nito. Labis na namumutla ang bangkay na yon, na tila ba nauubusan na ng dugo, subalit walang nakitang sugat si Joaquin. Kung sa bagay, hindi naman kasi kinilatis ng binata ng mabuti ang katawan nito, lalo na't yakap-yakap yon kanina ng kanyang ina. Maya-maya pa, habang nag-uusap sina Joaquin, Mang Benjo at Lolo Fernando, napansin ng binata mula sa di kalayuan ang isang babaeng nakatayo at tila nakatingin sa kanya habang nakangiti. Natanaw ni Joaquin ang babaeng yon mula sa kanilang bintana. Hindi ito pinansin ni Joaquin sapagkat abala siya sa pakikipag-usap sa kanyang lolo, subalit hindi niya maiwasang tingnan ang babaeng yon. Hindi ito kumikilos, nananatiling nakatayo at nakatingin lamang sa kanya. Hanggang sa isang sandali ay wala na ang babae sa kanyang kinatatayuan. Dahil dito ay hindi malaman ni Joaquin ang biglaang pagtayo ng kanyang mga balahibo. Kinakabahan ng binata sa hindi maipaliwanag na dahilan. Paglipas ng hapon, maganda ang panahon para pumalaot. Kaya nagpasya si Mang Benjo na pumalaot na muna at may iwan si Joaquin para samahan ang kanyang lolo. Kinagabihan nun ay tumungo na nga ang Ginoo sa tabing dagat at inihanda ang kanyang bangka at iba pang kagamitan sa pangingisda. Tinulungan naman siya ni Joaquin sa paghahanda ng mga ito. Pagkatapos ay naglakbay na nga si Mang Benjo sa kalawakan ng dagat. Agaran ngang bumalik si Joaquin sa kanilang bahay. Wala nang ibang ginawa ang binata kundi ipaghanda na ng mahihigaan ng kanyang lolo at maging ang sa kanya ay inihanda na rin niya.
Sabay na matutulog ang maglolo at magkakatabi rin sila sa iisang higaan. Matutulog na nga sana si Joaquin nang bigla siyang makarinig ng kaluskos mula sa labas ng kanilang bahay. Agad na naalerto ang binata dahil dito, lalo na't habang tumatagal ay pabilis din ng pabilis at palakas ng palakas ang kaluskos. Hindi na ito normal para kay Joaquin. "Huwag kang lalabas, apo ko," saad ni Lolo Fernando nang makita niyang tumayo si Joaquin. "Hindi naman ako aalis, Lolo. Titingnan ko lang po kung ano yung nasa labas. At wagas naman kung makapagkaluskos sa dingding natin. Ang sakit sa tenga pakinggan." Tugon ni Joaquin. Gayunpaman, pilit pa rin siyang pinipigilan ng kanyang lolo. Sabi pa ni Lolo Fernando, "Iho, ang babae yan." Agarang kumunot ang noo ni Joaquin sa tinura ng matanda. "Ano po yun?" "Ang babae yan. Yung nakita mo kanina, siya yan. Mapanganib, iho. Isa siyang aswang." Sa pagkakataong ito, kunot na nga ang noo ni Joaquin. Sa isip niya ay masyado nang malayo sa katotohanan ang pinagsasasabi ng kanyang lolo. "Ay nako, Lolo. Mabuti pa't magpahinga na kayo dyan at matulog." Wika ni Joaquin, tsaka tuluyan na ngang tumayo at lumapit sa may pintuan. Panatag na binuksan ni Joaquin ang kanilang pintuan, tsaka siya lumabas upang tunguhin ang likuran ng kanilang bahay kung saan ang galing ang kaluskos kanina. Pagdating doon ay wala namang nakitang nilalang si Joaquin. Ni aso o pusa ay wala siyang nakita. Kumunot man ang noo ni Joaquin, hindi niya na lang ito masyadong pinagtutuunan ng pansin. Pumasok na lang muli sa loob ang binata at saka muling nakahiga sa kanilang higaan. "Halika na, Lolo. Matulog na po tayo." Saad pa ng binata. "Sige, iho. Wala na ang aswang kaya matutulog na ako." Tugon naman ng matanda. Napailing na lang si Joaquin sa tinura ni Lolo Fernando. Mabuti na lang at agad na ring nakatulog ang matanda, kaya natulog na rin si Joaquin. Kinaumagahan, sinadya ni Joaquin ang gumising ng maaga para sunduin ang kanyang ama sa dalampasigan. Tsak siyang maraming nahuling isda si Mang Benjo dahil sa ganda ng panahon. Madaling araw pa lang ay gumising na si Joaquin. Iniwan niya muna si Lolo Fernando sa kanilang bahay, lalo na't natutulog pa naman ang matanda. Dala-dala ni Joaquin ang malalaking balde at kahon na lagayan ng mga isda. Maingat siyang umalis ng bahay upang hindi magising ang kanyang lolo. Madilim pa ang paligid, kaya nagdala ng lampara ang binata upang makita niya ang kanyang dinaraanan. Pagkarating ni Joaquin sa dalampasigan, ay naroon na ang ibang mangingisda na kararating lang mula sa laot. Marami na ang nagsipagdatingan, ngunit wala pa si Mang Benjo, kaya naghintay muna ng ilang sandali si Joaquin. Nagpagala-gala na muna ang binata sa paligid at nagtititingin sa mga nahuling isda ng ibang mangingisda roon. Natutuwa siyang makitang maraming huli ang mga ito. Marami na rin nagsidatingan ng mga tao mula sa lugar na yon upang sumalubong at bumili ng isda. Ang iba ay nagmula pa sa karatig bayan. Mas mura kasi ang presyo ng mga isda kung sasalubong ang mga tao sa pagdaong ng bawat mangingisda mula sa laot. Bukod pa rito, ay malaya pa silang makapili ng kung anuman ang gugustuhin nila.
tsaka tsak na sariwang-sariwa ang mga ito. Maya-maya pa, may isang bangka ang paparating. Agad itong nilapitan ni Joaquin nang maaninag niyang si Mang Benjo na ngayon. Hindi naman nagkamali ang binata nang makita ang kanyang ama sa malapitan. "Tay, sa wakas nandito na rin kayo," saad ni Joaquin. "Oo anak, halika, tulungan mo ako rito. Marami akong nahuli ngayon." Magiliw na wika ni Mang Benjo. Hindi man lang kakikitaan ng pagod ang Ginoo, gayong magdamag siyang nanghuli ng isda. Tunay ngang nakakawala ng pagod kapag marami kang nahuhuli. Agad namang tinulungan ni Joaquin ang ama niya sa paglalagay ng mga nahuling isda sa dalang kahon at balde ng binata. Abala sila sa paglilipat ng mga ito nang biglang may babaeng lumapit sa kanila. "Magandang araw. Magkano po ang ganito karaming tilapia ninyo, mga Ginoo?" Tanong ng isang babae. Agad na napalingon ng mag-ama sa naturang babae at nakita nila ang nakangiting muka ng isang magandang dalaga. Mabilis namang sumagot si Mang Benjo sa tanong nito. Bumili nga ang babae ng isdang tilapia, kaya tuwang-tuwa si Mang Benjo na paglaanan ng babae. Samantala, biglang namangha si Joaquin sa kagandahan nito, ngunit hindi nagtagal ay biglang napakunot ang noo ng binata nang mapansin niyang pamilyar ang babaeng yon. Tsaka pa lamang naalala ni Joaquin na siya nga yung nakita niyang nakatitig sa kanya mula sa kalayuan habang siya ay nasa bahay. Hindi kilala ni Joaquin ang mukha ng babae, subalit natatandaan niya ang suot na damit nito. Yun pa rin kasi ang suot ng babaeng yon. "Eto na ang isda, iha. Maraming salamat, ha?" Wika ni Mang Benjo, tsaka iniabot sa babae ang binili nito. Tatanggapin na sana ito ng babae, ngunit nagulantang silang lahat nang may biglang sumigaw na lalaki. "Wag!" Bumungad sa paningin ng mag-ama si Lolo Fernando na tarantang-taranta habang tumatakbo papalapit sa kanila. Pagkatapos ay agad na itinulak ng matanda ang babaeng yon. Tuloy ay bago pa man matanggap ng babae ang binili niyang isda, agara na itong natapon kasabay ng pagsubasob ng katawan ng babae sa buhanginan. "Itay, ano bang ginagawa ninyo?" Biglang singhal ni Mang Benjo, samantalang si Joaquin ay nagulat pa rin sa pangyayari. Pinagtitinginan tuloy sila ng mga tao dahil sa eksenang ginawa ni Lolo Fernando. Hindi napansin ng lahat ang kakaibang titigan sa pagitan ni Lolo Fernando at ng babae. Isang titig na punong-puno ng takot at galit. "Joaquin, iho, magmadali ka, tulungan mo ang binibini." Singhal ni Mang Benjo. Bumalik naman sa katinoan si Joaquin, tsaka mabilis niyang tinulungan ng babae na makatayo. "Binibini, pasensya ka na sa lolo ko, ha. Ako na ang humihingi ng dispensa para sa kanya." Nahihiyang saad ni Joaquin habang inaalalayan ng babae na makatayo. "Ayos lang yon." Malambing namang wika ng babae. Saglit silang nagkatitigan ni Joaquin. Pagkatapos nito ay biglang ngumisi ang babae na nagdulot ng kakaibang pakiramdam kay Joaquin. Hindi mabuting pakiramdam, ngunit hindi rin maipaliwanag ng husto ng binata kung ano nga ba yon. Hanggang sa umalis na nga ang naturang babae. Pagkatapos ng pangyayaring ito, sabay-sabay na silang nagtungo sa kanilang bahay
habang pinagsasabihan si Lolo Fernando sa daan. Gayunpaman, tila wala namang naririnig ang matanda, kaya tumigil na lang si Joaquin at baka makonsumi pa siya sa kanyang lolo. Nakagawian na ng mag-ama na kung hindi makakasama si Joaquin sa laot, ay siya ang magbebenta ng mga isda, kaya ito na nga ang ginawa ng binata. Hinakot na ni Joaquin ang mga nahuling isda patungo sa palengke kung saan niya ito binibenta. Samantalang nagpahinga naman si Mang Benjo sa kanilang tahanan. Antok na antok ang ama ni Joaquin, kaya balak nitong gawing gabi ang umaga sapagkat gising na gising naman siya sa buong magdamag. Nasa palengke na nga si Joaquin at naihanay niya na rin ng maayos ang panindang isda sa kanyang pwesto. Marami ring nagtitinda ng isda sa palengkeng yon at magkakatabi lang silang lahat ng pwesto, kaya mataas talaga ang kompetisyon sa pagbebenta ng mga ito. Bagaman pare-pareho lang naman ang presyo nilang lahat dahil nagkakasundo naman sila ukol dito. Isda po! Bili na po kayo! Sariwang-sariwa pa ang mga ito. Kadarating lang nito kaninang madaling araw. Bili na po! Sunod-sunod na alok ni Joaquin sa lahat ng mamimiling dumaraan sa kanyang pwesto. Magulong-magulo ang palengke. Bukod sa maraming tao ay naghahalo-halo pa ang amoy sa paligid, sanhi ng iba't ibang paninda. Hindi lang kasi isda ang naroon, maging ang mga karne rin na pinagmumula ng hindi kaaya-ayang amoy. Maingay rin ang buong paligid dahil nagkakanya-kanya ng sigaw ang bawat tindero at tindera para maibenta ang kanilang mga paninda. Maya-maya pa, nagulat si Joaquin nang makitang naroon na naman ang babae na bumili sa kanila kanina sa dalampasigan. Ginoo, tilapia nga ulit. Nakangiting wika ng babae. Kung titingnan nito ay halatang nagpapapansin talaga kay Joaquin. Sige binibini. Sandali lang ha. Naiilang na tugon ni Joaquin. Habang inilalagay ni Joaquin ang mga isda sa dalang basket ng babae, bigla-bigla itong nagpaliwanag sa kanya kung bakit muli siyang bumili kahit hindi naman itinanong ni Joaquin. Sabi ng babae, inutusan daw siya ng kanyang tiyahin na bumili rin ng tilapia noong nakita nito kanina ang unang binili ng babae. Patango-tango na lang si Joaquin at palihim na humihiling na tumahimik na sana ang babae at umalis na, sapagkat kapansin-pansin talaga ang pagpapapansin nito sa kanya. Naalibadbaran si Joaquin sa ganitong uri ng babae. Bukod pa rito, iniisip niyang baka malasin pa ang kanyang paninda dahil merong tila higad sa kanyang harapan na kung kumilos ay para bang walang ibang taong nakakakita sa kanila. Mabuti na lang at makalipas ang ilang minuto ay muli na ring umalis ang babae. Nagpaalam pa ito sa kanya gamit ang may kalandi ang boses. Makalipas ang maraming oras ng pagbebenta, naubos na rin sa wakas ang lahat ng panindang isda ni Joaquin, kaya pauwi na ang binata sa kanilang tahanan. Pagkatapos niyang ligpitin ang lahat ng mga gamit na sinidlan niya ng mga isda, agad na itong pinasa ni Joaquin at saka naglakad palabas ng palengke. Gayunpaman, bago pa man makalayo si Joaquin doon, ay may biglang humarang sa kanyang dinaraanan. Si Mang Renante, ang kilalang albularyo sa kanilang lugar. Mang Renante? Bakit ho? Takang tanong ni Joaquin sa lalaki. Saglit siyang tinitigan ng lalaki bago ito sumagot. Iwasan mo ang babaeng yun, Joaquin. Hindi siya isang ordinaryong tao.
wika ni Mang Renante. Labis na seryoso ang himig ng kanyang boses. Tuloy ay napakunot ang noo ni Joaquin. Po, sinong babae ho? Bakit ko po iiwasan? Takang tanong ng binata. Alam na alam mo kung sino ang tinutukoy ko. Iho, umiwas ka na sa aswang na yon. Direktang wika ng lalaki, tsaka walang pasabing umalis sa harapan ni Joaquin at mabilis na lumakad palayo sa binata. Sinubukan pa siyang tawagin ni Joaquin, ngunit hindi na tumugon si Mang Renante. Labis tuloy ang pangungunot ng noo ng binata, kasabay ng mabilis na pintig ng kanyang puso. Nadaragdagan ang kaba sa dibdib ni Joaquin. Gayunpaman, nagpatuloy na lang ang binata sa paglalakad nang sa gayoy makauwi na rin siya. Pero hindi inaasahan ng binata na sa unahan ay biglang may tumawag sa kanya mula sa kanyang likuran. Biglang natakot si Joaquin nang makita ang babaeng yon. Bagaman sinikap niyang huwag ipahalata sa babae ang nararamdaman niyang takot para rito. Sino ba naman kasing hindi matatakot? Gayong dalawang tao na ang nagsasabing aswang ang magandang babae na ito. Pauwi ka na ba, Ginoo? Tanong ng babae habang sinasabayan siya sa paglalakad. Oo, Binibini. Tipid namang sagot ni Joaquin. Habang naglalakad siya ay nagpakilala na ang babae sa kanya. Agnes pala ang pangalan nito. Napilitan na rin ng binata na ibigay ang kanyang pangalan. Ngunit hindi na mapalagay si Joaquin. Sa kaloob-looban ng binata ay nag-iisip siya kung paano paalisin ang naturang babae. Maya-maya pa ay bigla siyang inimbita ni Agnes. Kaarawan ko ngayon, merong konting salo-salo sa amin. Halika, pumunta ka muna sa amin, Joaquin. Malambing na wika ng babae. Lalo namang kinabahan ng binata. Nako, pasensya ka na, Agnes. Kailangan ko nang umuwi kasi hinihintay na ako ng ama't lolo ko eh. Kinakabahang wika ng binata. Gayunpaman, hindi inaasahan ni Joaquin ang biglang pagbabago sa himig ng boses ni Agnes. Kung kanina'y malambing ito at nangaakit, ngayon naman ay tila ba nagalit ng biglaan ang babae. Ano? Ang lakas ng loob mong tanggihan ang aking alok. Joaquin, pagsisisihan mo to. Mamayang gabi, meron kaming kikitala ng buhay sa lugar ninyo. Galit na wika ni Agnes bago ito umalis ng tuluyan. Hindi agad nakapagsalita si Joaquin dahil sa kanyang narinig. Ni minsan ay hindi inaasahan ng binata ang ganoong kabilis na pagbabago sa pakikitungo. Hindi sukat akalain ni Joaquin na biglang magalit si Agnes na parabang meron siyang malaking kasalanan sa babae, gayong tinanggihan niya lamang ang alok nito. Higit pa sa lahat, ang bantang binitawan ni Agnes. Yon ang nagbigay ng kilabot sa katawan ng binata habang naglalakad siya pauwi sa kanila. Hindi ako makapaniwala sa babaeng yun. Mukhang totoo yata ang sinasabi ni Lolo na aswang yun. Tsaka, yun din ang sinabi ni Mang Renante. Dagdag pa ng binata. Lalo niyang binilisan ang paglalakad dahil baka mamaya ay may haharang na naman sa kanya. Wala pa namang ibang tao sa paligid sapagkat walang bahay ang kanyang dinaraanan. Baliw na aswang yata yun. Wala sa sariling wika ni Joaquin. Makalipas ang ilang minuto, ay nakauwi na rin siya sa kanila.
Agad na sinalubong si Joaquin ng kanyang ama. O anak, nandito ka na pala. Kumusta naman ang benta mo? Malakas ba ang kita natin ngayon? Agaran nitong tanong pagkaupo ni Joaquin sa upuan nilang yari sa kahoy. Opo tay, ubos nga po ang paninda natin eh. Heto po pala ang kinita ko. Tsaka iniabot sa kanyang ama ang lahat ng salaping kinita niya sa pagbebenta ng mga isda. Maya-maya pa, nang makapagpahinga na si Joaquin mula sa ilang oras niyang paglalakad, ay hindi nagdalawang isip ang binata na ipaalam sa kanyang ama ang nangyari kanina sa palengke ukol kay Agnes at sinabi ni Mang Renante sa kanya. Nasa gilid din nila at nakikinig si Lolo Fernando. Pagkatapos ngang magkwento ni Joaquin sa kanyang ama, tila hindi maipinta ang mukha nito sa pangungunot ng kanyang noo. Anong sinabi mo, iho? Talaga bang sinabi ni Renante na aswang ang babaeng bumili sa atin kanina ng isda? Pagtiyak ni Mang Benjo kung tama ba ang kanyang narinig. Ganun na nga po tay, yun ang sabi ni Mang Renante. At ang malala pa po ron, inaya niya akong magtungo sa bahay nila pero nung tumanggi ako, nagalit siya at sinabing mamayang gabi raw may babae ulit siyang kikitilan ng buhay rito sa lugar natin. Mahabang paliwanag ni Joaquin. Ano? Ano ba yung pinagsasasabi mo, iho? Hindi pa rin makapaniwala si Mang Benjo sa kanyang narinig. Totoo tay, nagbanta talaga si Agnes. Saad ng binata. Saglit na natahimik ang mag-ama nang sabay nilang mapagtanto ang isang bagay. Nang dahil kasi sa banta na yon ng babae, para bang sinasabi nito na may kinalaman siya sa unang pagkamatay ng dalaga sa kanilang lugar na natagpuan doon sa dalampasigan. Ayaw mang isipin ni Joaquin na tama ang kanyang hinala, ngunit talagang napakalapit nito sa katotohanan. Maaring aswang ang tunay si Agnes at meron siyang inutusan sa kanyang mga kalahi na gumamit ng mga babae sa kanilang lugar at kitilan ito ng buhay pagkatapos sipsipin ang sariwang dugo ng biktima, lalo na't pansin ni Joaquin na tila ba naubusan ng dugo yung dalawang nasawi. Gayunpaman, ang hindi maintindihan ng binata ay kung bakit ito ginagawa ni Agnes. Labis na nalilito si Joaquin sa kakaisip kung ano ang pakay ni Agnes o kung ano ang kanyang dahilan kung bakit niya kinitila ng buhay ang dalagang yon at kung bakit kikitil ulit siya ng panibagong buhay. Dahil nga sa kalituhan nito ng binata, hindi na niya naiwasang isatinig ang kanyang mga iniisip at saka niya tinanong ang kanyang ama na nagbabaka sakaling merong ideya si Mang Benjo. Ngunit wala pa rin. Walang anumang ideya ang ama ni Joaquin kung bakit ito ginagawa ni Agnes. Subalit biglang natigilan ng mag-ama nang biglang sumabat si Lolo Fernando sa kanilang usapan. Dahil yan ang paraan nila para makuha ang sino mang tao na nais nilang makasama habang buhay. Seryosong bulalas ng matanda. Sabay na napakunot ang noo ni Joaquin at Mang Benjo dahil sa himig ng pananalita at ekspresyon ng muka ni Lolo Fernando. Katakatakang tilang seryosong nagsasalita lang ang matanda na parabang wala siyang karamdaman sa pag-iisip. Sa kauna-unahang pagkakataon, magmula nang mabaliw ito, ngayon lang nila nakita si Lolo Fernando na naging matino ang ikinikilos at tono ng pananalita, bagaman hindi pa sila nakakasiguro kung totoo nga ang pinagsasasabi nito. Lolo, ano pong ibig niyong sabihin? Tanong na nga ni Joaquin nang matanto niya na seryoso ang kanyang lolo sa sinasabi nito. Samantalang si Mang Benjo ay nakakunot lang ang noo
na nakikinig sa usapan ng kanyang ama at anak. Dahan-dahang lumapit si Lolo Fernando sa kinauupuan ni Joaquin at doon siya umupo sa tabi ng kanyang apo. Joaquin, apo, nagustuhan ka ng isang makapangyarihang aswang. Si Agnes. Alam kong hindi ka niya titigilan hanggang sa makuha ka na niya. Seryosong saad ng matanda. Hindi ko po kayo maintindihan eh. Bulalas ni Joaquin. Makinig ka sa akin, apo. Ganito rin ang ginawa nila sa akin dati. Kaya ako nagkaganito ngayon. Na tila ba nawawala na ako sa katinuan. Ngunit hindi yun totoo. Matino ang aking pag-iisip, apo. Sadyang hindi ko lang magawang kalimutan ang takot na naranasan ko sa kamay ng mga aswang na yun, na minsang umibig sa akin ng isa sa kanila. Mahabang saad ng matanda na lalong pumukaw sa interes ni Joaquin at Mang Benjo. Bakit po ba, Itay? Ano po bang nangyari sa inyo? Si Mang Benjo naman ang nagtanong ngayon. Saglit munang bumuntong hininga si Lolo Fernando bago magsimulang magkwento. Ang sabi ng matanda, meron daw aswang na babae ang nagkagusto sa kanya noon. Inalok siya nito ng kasal, gayong hindi naman umiibig si Lolo Fernando sa kanya. Tumanggi ang matanda sa abot ng kanyang makakaya, subalit agad na nagalit sa kanya ang babaeng aswang. Dahil doon, isang kalunos-lunos na pangyayari ang naranasan ni Lolo Fernando sa kamay ng mga aswang. Hanggang sa nagawa na nila siyang pasiraan ng bait paminsan-minsan dahil sa hindi maipaliwanag na kakayahan ng mga aswang na gawing baliw ang isang ordinaryong tao. Hindi makapaniwala si Joaquin at Mang Benjo na meron palang ganoong karanasan si Lolo Fernando sa mga aswang. Dahil sa kwento ng matanda, ramdam ni Joaquin ang pagiging makatotohanan nito, kaya nagawa na niyang maniwala sa kanyang lolo. Nakatarak na sa isipan ng binata na si Agnes ay isang aswang at walang duda para rito. Kaya ikaw, iho, layuan mo si Agnes. Huwag mong hayaan na magawa kanyang akitin. Dahil katapusan na ng pagiging ordinaryong tao mo kapag nangyari yun. Tsaka kung hahawaan kanila ng pagiging isang aswang. Dagdag pa ng matanda. Oho, Lolo. Huwag kayong mag-alala. Hindi ko na siya hayaan pang makalapit sa akin. Kung sakali mang magkita kaming muli. Anya. Mula noon, nagpasya si Joaquin na maging mas maingat na sa susunod. Kung maaari ay hindi na niya kakausapin pa si Agnes. Kinagabihan, nagulantang silang lahat nang makarinig ng isang malakas na sigaw mula sa isang ginang. Dahil sa labis na gulat, agarang napatingin si Joaquin sa labas ng kanilang bahay at doon ay bumungad sa kanyang paningin ang kapitbahay nilang humihiyaw habang inaalog-alog ang dalaga nitong anak na nakahandusay sa lupa. Ano nangyari? Gulat na tanong ni Mang Benjo sa kanyang anak. Hindi ko po alam, Tay. Halika na't lapitan natin sila. Natatarantang wika ni Joaquin. Tahimik namang sumunod sa kanila si Lolo Fernando. Ilang hakbang lang ay nalapitan na agad nila ang ginang na umiiyak ng malakas. Sa pagkakataong ito, hindi na maintindihan ni Joaquin ang labis na pagbilis ng pintig ng kanyang puso. Tunay ngang gagawin niya ang kanyang banta. Bulong ni Joaquin sa kanyang sarili. Hindi makapaniwala ang binata na ganun kawalang puso si Agnes.
sapagkat nagawa na naman itong ipagamit sa kalahing aswang ang panibagong dalaga sa kanilang lugar. Tulad ng naunang biktima, sinipsip din muna ang dugo nito bago ginamit at pinatay. Sira-sira nga ang suot na damit ng babae at marami na itong kalmot sa katawan. Marami na naman ang nakiusyoso sa paligid. Sobrang ingay na ng mga tao. May ibang iniwan muna ang niluluto nilang pagkain. Masaksihan lang ang pangyayaring ito. Iba't iba ang naririnig ni Joaquin na komento ng mga tao ukol sa sanhi ng pagkamatay nito. Ngunit isa lang naman ang katotohanan. At tanging si Joaquin, ang kanyang ama, at ang lolo lang niya ang nakakaalam nito. Nagsiksikan at nagtutulakan na naman ang mga tao. Habang nagkakagulo sila, isang pangyayari ang hindi napansin ng lahat. Nagkalayo ang pwesto ni Joaquin sa kanyang ama, kaya walang nakakaalam nang biglang gamitan si Joaquin ng isang kapangyarihan ng mga aswang para mawalan siya ng malay. Ginawa ito sa pamamagitan ng pakikipagtitigan sa mga mata ng aswang. Sa kasamaang palad, hindi ito naiwasan ni Joaquin. Sa kalagitnaan ng pagkakagulo ng mga tao, ay nagawa siyang bihagin ng mga aswang na wala man lang ni isang nakapansin sa kanya. Agad na naglaho si Joaquin mula sa kumpulan ng mga tao at dinaan sa dilim na kakahuyan sa gilid ng dagat. Isinilid siya sa isang malaking sako na itim. Pagkatapos ay ginapos na ito at pinasa ng lalaking aswang. Hindi alam ni Joaquin kung ilang oras o ilang minuto ang lumipas bago nila narating ang pinagdalhan sa kanya. Nang magising ang binata, natagpuan niya ang kanyang sarili sa loob ng isang madilim na silid kung saan walang ibang kagamitan na naroon kundi isang upuan lamang. Agarang nagpumiglas ang binata nang mapansin niyang nakatali ang kanyang mga kamay at paa. May tao ba dyan sa labas? Palabasin niyo ako rito! Sigaw ni Joaquin. Nagsimula nang maramdaman ng binata ang pagsakop ng kaba at takot sa kanyang puso. Muling sumigaw si Joaquin at mas nilakasan niya pa ito. Hindi nagtagal, narinig niya ang mga yabag papalapit sa silid kung saan siya nakakulong. Lalong bumibilis ang pintig ng puso ng binata nang unti-unting magbukas ang pintuan hanggang sa iniluwa nito ang babaeng si Agnes. Walang ibang kasama ang dalaga, ngunit ramdam pa rin ni Joaquin ang takot para rito. Magandang gabi, aking minamahal na Ginoo. Pagbati ni Agnes sa binata. Agad namang napantig ang tenga ni Joaquin sa tinawag sa kanya ng babae. Hindi nagustuhan ng binata ang katawagang ito na naghatid ng inis sa kanyang buong sistema. Agnes, bakit mo to ginagawa sa akin at sa mga dalaga sa aming lugar? Tanong ni Joaquin. Kahihimigan ng galit ang kanyang boses. Galit para sa biktima ng babaeng aswang. Bakit hindi, Joaquin? Ang mga babaeng yon ay merong lihim na pagsinta sa aking mapapangasawa. Kaya hindi ba't nararapat lang sa kanila ang mawala sa mundong ito? Saad ni Agnes. Biglang kumunot ang noo ng binata. Teka, sinong mapapangasawa? Kinakabahan niyang tanong. Agad namang ngumisi ng nakakaloko ang babae. Sino pa nga ba? Walang iba kundi ikaw, Joaquin. Tugon ni Agnes. Ano? Nahihibang ka na ba? Wala akong nararamdaman para sa iyong aswang ka. Kaya pakawala mo ako rito. Ibalik mo ako sa amin, Agnes. Galit na wika ni Joaquin.
Sa halip na sumagot ay isang malakas na tawa lamang ang itinugon ni Agnes. Gayunpaman, naramdaman ni Joaquin ang unti-unting pagluwag ng lubid na nakatali sa kanya, kaya habang abala ang babaeng aswang sa pagtawa, ay kinuha ng binata ang pagkakataong ito para makawala sa pagkakatali. Sa kabutihang palad, tagumpay itong naisagawa ni Joaquin, kaya hindi niya sinayang ang oras. Agad na tumayo ang binata at mabilis na binangga si Agnes, tsaka siya lumabas ng silid. Agarang natumba sa sahig ang babaeng aswang. "Joaquin! Bumalik ka rito!" Galit na sigaw ni Agnes. "Baliw kang aswang ka!" Malakas namang tugon ni Joaquin, tsaka lalo pang binilisan ang kanyang pagtakbo. Laking pasasalamat ng binata nang mapagtanto niya na hindi ito teritoryo ng mga aswang sapagkat walang ibang nakatayong bahay sa paligid. Bukod pa rito ay pamilyar pa rin kay Joaquin ang lugar na ito at kung hindi siya nagkakamali, naroon lang ito sa karatig bayan na kanyang tinitirhan. Mabilis na tumakbo si Joaquin. Hanggang sa wakas ay nahanap niya ang daan pabalik sa kanilang lugar. Walang ibang inintindi ang binata, kundi ilayo ang kanyang sarili sa lugar na yon. Sa kabutihang palad, tagumpay na nakatakas si Joaquin mula sa kamay ni Agnes. Dahil dito, naging labis ng maingat ang binata mula sa kapahamakang hatid ng aswang na yon. Makalipas ang ilang araw ay nanghingi siya kay Mang Renante ng mga anting-anting na pangontras sa mga aswang. Nang sa ganon ay meron ng panlaban ng binata sakaling balikan siya ni Agnes. Awa naman ng Diyos, tinuruan siya ni Mang Renante ng mga mabibisang kagamitan kontra aswang at hindi na niya muli pang nakita itong si Agnes. Kaya naibahagi ang kwentong ito para meron kayong ideya kung ano ang pakiramdam na may gusto sa'yo ang isang aswang. Okay. Opinyon ko sa kwento. Pogi. Ang pogi ni Joaquin, no? Pero alam nyo, feeling ko, hindi to base sa itsura, no? Kasi yung lolo ni Joaquin, naikwento rin niya, na dati meron din nagkakagustong aswang sa kanya. So ako, feeling ko, nananalaytay sa dugo ng angka neto nila Joaquin, yung kagustuhan ng isang aswang sa isang ordinaryong tao. Pwedeng sa amoy, sa dugo, sa hubog ng katawan, sa aura, o kung ano pang ibang dahilan na tanging mga aswang lang ang nakakaalam at makakapagsabi kung sino ang gusto nila at kung bakit nila nagustuhan yon. Pero ako, pinakamalaking chance sa akin dito, yung dalawa na nabanggit ko. Dugo at aura. Yan. Yan talaga, pwede nating masabi yan. So, yung iba rito na nakikinig sa atin na kapag alam nyo na meron kayong kakaibang aura o kakaibang dugo, medyo ingat-ingat kayo, no? Kasi baka hindi nyo alam, nasa paligid nyo lang, meron na palang aswang na nagkakagusto sa inyo. Naghihintay lang yan ng tamang pagkakataon para kuhain kayo. Ang sabi din ng lolo niya, na once na makuha kayo ng mga aswang na yan, gagawin din nila kayong katulad nila. So pwedeng pasahan kayo ng bertud, pwedeng kung ano pang orasyon o ritual ang gawin sa inyo para maging isa kayong aswang. Diba? Medyo nakakatakot lang, no, na magkaroon ng ganitong lahi. Kasi nga, di mo masasabi. Tulad na lang kay Joaquin, out of nowhere, may gusto sa kanya yung aswang. Pero may ganun rin palang kwento yung lolo niya. Diba? So, nasa bloodline nila talaga na habulin ng aswang. Diba? Hindi ko sinasabi na base ito sa physical na anyo. Baka yun nga, tama yung sinabi kong dalawa. Aura at saka dugo. Overall, masasabi ko sa kwento na to, sakto lang. Medyo nakakatakot lang ng konti. Tsaka maraming mga katanungan yung kwento na to. Tulad na lang yung sa lolo niya. Sana nakwento rin yun, no?
Tsaka kung paano nakatakas yung lolo niya na hindi naging aswang. Though ginawa siyang baliw, pero hindi siya naging aswang. So, di natin alam. Mahirap sabihin. Isa lang kasi yung binigay na kwento sa atin eh. Mas maganda sana to kung may 2 o 3 pa, no? Para napaliwanag ng detalyado. Pero overall, okay na ako sa kwento na to. Kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong to, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.